Samantala, mas pinagtibay po ang kahalagahan ng kalusugan sa sektor po ng edukasyon or kahalagahan ng kalusugan sa sektor ng edukasyon matapos isagawa ang purok kalusugan sa Manaoag National High School bilang bahagi ng selebrasyon ng ika-81 founding anniversary ng nasabing paaralan. Sa pangunguna po ng Municipal Health Office, inilapit po sa paaralan ng iba't ibang mga serbisyong medikal upang matugunan ang pangangailangan ng mga guro, kawani at maging ng mga mag-aaral. Kabilang sa mga serbisyong ipinagkaloob ang libreng medical consultation, laboratory services, pamamahagi ng gamot at bitamina at feeding program na naisakatuparan sa tulong ng Rural Health Unit Team at iba pang katuwang natanggapan. Layunin ng aktibidad na matiyak ang maagap at tuloy-tuloy na pangangalaga ng kalusugan ng mga kasapi ng sektor ng edukasyon, lalo na sa loob ng mga paaralan. Ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy nilang isinusulong ang mga programang pangkalusugan na abot kamay at inklusibo bilang bahagi ng pagpapanatili ng ligtas at maayos na kapaligiran sa pagkatuto. IFM News. IFM News. IFM News.